Carlo Ople ng unbox. Magandang umaga sa iyo Carlo. Magandang umaga Alvin Doris. Hindi ko alam na kailangan ng costume dapat pala uh -oh. Uh -oh. <laughs> Pag Friday, pag Friday naka-costume kami uh -oh. Carlo. Ako yung devil, si Doris yung angel. Pero teka muna anong anong designation mo tama talaga author ang designation mo diyan sa unbox. Ay, uh, founder and CEO na. Ayun, founder okay. eh, kaya tinatanong kita kanina kami, o founder and CEO. Ayan. Ng Unbox. Talas, ano 'yung Unbox? Ayan, o, oh. ito, tanong ni ano daw 'yung Unbox, Carlo? a grupo siya ng mga kumpanya, Doris. Meron kami mga kumpanya sa influencer marketing, sa digital production. Meron din kami tindahan sa Green Hills na mga collectibles. So, iba-ibang kumpanya uh, related sa digital. Ayan. Yeah. maraming kumpanya yan, partner. <laughs> Pag naging sikat kang influencer, kayang-kaya kang i -ano, i -manage. Uh -huh. ng Carlo Ople. Ay, magpapamanage ako. Pwede Ay, ba? Eh, kailangan ka munang sumikat as influencer. <laughs> Ay, sorry. Hindi ako sikat. <laughs> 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 hindi ako sikat. Paano yung ipasikatin mo ko, yeah, Carlo? Oh. Ay, tell us something. Madali lang yan kung ganyang costume mo. <laughs> <laughs> tell us something more about the survey that you commissioned, uh, Carlo, uh, na, na related doon sa mga mga gawi ng mga ng mga millennials at Gen Z. What have you found out? Highlights lang. Go. Yeah, so we did the research uh, all over 1000 uh, respondents kasama ng mga FGD na rin uh, tungkol sa purchase impact ng mga influencers sa mga millennials sa Gen Z no. Mm. So unang-una -una sa lahat, 46% sa mga na-survey -na bumili ng mga produkto na inendorso o nakita nila sa mga account ng influencers. So yan yung mga kinyari nakita nila lumabas sa TikTok o lumabas kinyari sa sa YouTube or sa Instagram nakita nila tas natuwa sila tas binili nila. Uh, pangalawa, and ito yung pinaka-interesting, the, the Gen Z and Filipino millennial consumer is a smart consumer. 86% sa kanila nagre-research bago sila bumili. So, pag may nagustuhan silang produkto or feeling nilang kailangan nila, pupunta muna sila sa TikTok, sa Instagram, magse-search sila doon, titingnan nila kung ano yung mga reviews, tapos depende doon sa reviews kung na-validate na feeling nilang, "Oy, gusto ko to, kailangan ko pala to, maganda pala yung review." Doon doon pa lang silang bibili. So hindi sila yung tipong blind purchaser na porket gusto lang nila bilhin bibiliin agad nila. So parang okay. ano ba yun, Carlo, De parang generational ba yun? Mm. Kasi siguro yung mga boomers, si si Doris is a boomer, ako Gen X pa ako. Mm. Pa hindi parang hindi tayo ganyan noong panahon uh -huh. natin. So parang generational siya nag-iiba yung yung kanilang paraan ng pagbili at pag-influencia sa kanila, Carlo. Mm -hmm. Kasi nung sabihin nga natin hindi masyadong ma-research yung uh, older generation, tapos sabihin natin yung older millennials naman kung mag-research, ang gamit nila Google, di ba? Uh, Google search. Yung generation na to, dahil kinasanayan nila ang TikTok, kinasanayan nila yung IG, yung reels na maikling video kaysa magbasa, doon na sila nagre research ngayon. Kasi Ayon. yun yung kinasanayan nila. Oh. Pero so nagbabago talaga. O oh. oh. nagbabago. Pero Kylo, hindi kaya dahil parang i i ibig ba sabihin nito ay Tamad na lang itong mga um, uh, Gen Z at mga ano nga ba Gen X kung whatever ano yan ah, sila ay <laughs> Ano nga ba yung edad, Carlo? Uh, Memoryado eh. mo ba yon pag ba sinabing sila? Gen Parang Z ganun? anong edad? Anong age group? Ah. 1982 yung ano eh um uh, yung millennials Tapos pagkatapos noon uh, I think nine, uh, I, I forgot the exact age. Meron para yan sa... eh may, may cut off Meron. yan eh. Masige, oh. sige, papa-research ko rin, Carlo. But uh, to answer the question of Doris, please. Amin um, hindi hindi naman actually it's quite the opposite. Hindi sila tinatamad. Yung yung fact na nagre-research pa rin sila is very good no kasi gusto nila ma-validate kung yung kailangan nila tama ba o hindi. Yung yung tamad bumili or tamad mag-research, yun talaga yung pwede mo sabihin hindi masyado naglalagay ng effort. Pero tong kabataan na to, talaga tinitingnan nila yung yung yun nga yung TikTok at IG. Yung yung tanong diyan kung yung mga review or yung mga information na kukuha nila sa TikTok at IG ano ba authentic o genuine? no? So yun yung interesting thing. Titingnan namin sa susunod naman namin na study. Po, pero lumilitaw ngayon na yung traditional media. Uh, as we know it, may commercial yes, tayo, may programa, oh. magko-commercial gap, oh. ilalabas yung commercial, mga 4 uh, to 5 minutes, manunood tayo, mainganyo mm, tayo. Mm. Hindi na ganun ngayon yun. Wala nang ganun. So Wala may implication na? siya sa advertising business. Yan. Oh, na napakalaking impact ngayon, no? Kasi sabi natin negosyante ka, gusto mong ma lumakas benta mo, mas marami'ng makaalam. Hindi hindi lang traditional media ang titingnan mo ngayon. Siyempre, lalo na kung target mo Gen Z at millennial customers. Pag ganyan, napaka-importante na present tayo sa ayun uh, nga sa mga social media platforms katulad ng TikTok, de ba? Or katulad ng Instagram. Kasi nandiyan na 'yung eyeballs ng mga kabataan ngayon. And at the same time para sa mga uh media outfits katulad natin uh dapat tinitingnan natin kung paano tayo mag-expand at magiging present dun sa mga platforms na yon at hindi lang sabihin natin sa sa YouTube or sa Facebook pero ano ba mangyayari kagaya ko boomer maiiwan ako ah, hindi you have to adapt i mm -mm. para kailangan talaga uh -oh. kailangan talaga mag-adapt lalo na kung, kung may negosyo ka or isa ka media personality kasi it's a way to be relevant to the next generation pwede hmm. naman sabihin natin you stick to where you are present now pero ang usap mo lang or ang mabibuild mo lang na audience yung existing tribe mo pero kung gusto mo talagang maging relevant ka pa sa mga sa susunod na henerasyon, sa mga kabataan, din napaka-importante na tingnan natin yung mga other platforms katulad ng TikTok at Instagram. Ibig sabihin, yung mga produkto ngayon, kung mag strategize po kayo, tingnan nyo yung resulta ng study. Uh -oh. Is it worth mm. na mag-place ka ng 30-second advertisement, halimbawa, mm -hmm. sa isang traditional na, na, na media, mm. agay ng television, halimbawa, or hanapin mo sino ang pinakasikat yan sa produkto mo at siyang gamitin mo. Uh -huh. Parang ganoon hindi ba Carlo? Actually co combination 'yan of both. Uh, kung may budget ka din napakaganda kasi gamitin mo pa rin ang traditional media for reach kasi mahirap talaga taluhin ang ano eh ang traditional. Sa traditional media. O oh, kaya nationwide 'yan at may mga tao pa rin naman na nakikinig talaga sa radyo, 'di ba? So kung gusto mo malawakan malawakan na reach Uh, may may talagang malaking value ang traditional media. However, you cannot ignore the impact of of digital and social media today. Yun. And siguro importante tingnan paano mo gamitin dalawa. Ngayon yung kaginagandahan niyan Alvin, sabi natin nagsisimula ka pa lang, wala ka pa masyadong budget, hindi na hadlang ang walang budget para magkaroon ng negosyo o para magmarket ng negosyo. But, Nandiyan na social media. Yan ang great equalizer pagdating sa negosyo ngayon. Tama. And pagdating okay. ng halimbawa partner 10 years from now, uh -oh. eh, lalo pang lalaki yung influencia. Exactly yang klase ng medium hindi ba Oo, talagang kasi actually di nga natin alam kung ano na yung bagong platform na relevant 10 years from now. Baka may bago na naman. Oh, uh, na. may pass nga initially dun sa sa mga respondents na yung konti pa lang to, maliit pa lang to, pero this is this can be indicative for the future. May mga nagsabi hindi na sila nag nagse-search sa search at TikTok at sa other social media. Naggumagamit na sila ng mga AI apps para mag-recommend sa kanila kung ano yung dapat nilang uh, bilhin. So, dun mo na makikita na parang ah, doon papunta to. Iiba na naman. Okay. Mm -hmm. Okay. So sa mga ah. sa mga nag-aambisyon oh. na yumaman sa pamamagitan ng pagiging influencer, uh -huh. eh magsimula na po kayo because the future is uh, really bright for you. Yes. No, pag uh -oh. ambisyon alin Sabihin mo sa anak mo. O ano ambisyon mo? Night i para maging ano, uh, influencer. Uh -huh. Hindi na doktor, teacher, piloto, hindi? E maging, sabihin, magiging influencer po ako na eh. Oo. Mm. Sabi naman ng bata, uh. gusto ko po maging influencer ng mga bumbero. <laughs> <laughs> Pero hindi, come to think of it, seriously speaking, oh, oh, you can make a career. Oh. Out of that, hindi ba Carlo, pwede ka talagang kumita ng malaki mm -hmm. kung yan ang gusto mo mangyari at siseryosohin mo. Oo. Oh, kailangan mo lang pag-aralan kung ano yung mga different ways to monetize. Ano yung mga different ways paano pagkakitaan yung pagiging influencer kasi marami eh. in fact kung pag-uusapan natin yung isang buong episode yan, Alvin, ano yung mga different ways paano pagkakitaan ng pagiging influencer. Uh, but, but, definitely malaki ang potential. Live selling pa lang sa TikTok, napakalaking bagay na ngayon. Wala pa dyan yung advertising na kinukuha mo, sabihin natin, from revenue. Kung nag-YouTube ka or sabihin natin, may lumalapit sa mga brands para ipromote yung mga produkto mo, lalong-lalo na pag malaki na audience mo. So, napakalaking potential career path ng pagiging influencer. Pero yun nga, Ah uh, kailangan pag-aralan, kailangan matuto yung yung content creator, paano gawin yun. And and siguro pinaka importante din, uh, at talaga experience over time na wag mag-give up at talaga tuloy-tuloy lang nilang gawin para so, lumaki at lumaki audience nila. So Carlo, hindi mo kailangan na maging sikat na sikat. Mga Aunt Curtis Smith K na, na na, hindi pa rin. Hindi ganun. Hindi. Oh. May, para, para lang alam niyo para lagyan natin ng peso value, para ma-gets ma, ma natin lahat. May kilala ako, wala pang 15,000 followers sa TikTok. Nagla-live selling lang siya siguro mga once. Sino mga once? Mga 3 to 5 times a week. Ang kita niya sa commission kada araw, mga nasa 3,000, 4,000. Pwede na, di ba? Wow. Per day. Wow. Oh. Per day. Per day. Oh. kinakausap ako ng Gen Z, uh, Carlos, Ang si Bea. Sabi? sabi? niya, affiliate. Ang tawag I'm doon, yung yeah, may yun, mga yeah, yellow yeah. basket. Ano prek, yun? Okay, kita mo yun. hindi mo alam. Dapat dapat you have to cope. With that. Okay. Kasi retired ka na rin, na rin lang naman. Kung Oo. seryoso ka talaga, pag-aaralan mo siya. Partner Alice na ako, pupunta ako kay Carlo. <laughs> <laughs> Magpapaturo na ako. <laughs> Ayun pala, yung baby boomers daw Carlo, 46 to 64. Mm. Gen Z, 65 to 80. Ako yon. Ah, ikaw partner okay. boomer ka. Millennials, mm -hmm. 81 to 96. Gen Z, 97 to 2012. At Generation Alpha, 2010 to mid 2020s. gano'n yung segregation okay. ng mga ano ng mga um, klase ng, ng tao Ma sa mundo. Umabot pa akong millennial. <laughs> millennial ka millennial. pa Carlo? Eh, si Rosa oh, millennial ba? Ako 1982 eh. So pareho kami ni Mitch millennial pa kami. Ay o, millennial mo. sila partner. Oh, okay gen boomer. Ako. Ikaw boomer ka. Pa okay, yeah, ngayon ang sinasabi sa akin ng mga anak ko? Okay boomer. <laughs> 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 Bakit ka nagkaganon yung pag <laughs> Andiyan ba si Mitch Carlo? Nasa nasa taas mo ba ako sa office para medyo ka, kagalang-galang na mga umaga. Oh, hindi naman, <laughs> hindi naman. Okay yan, okay yan. So, you, so sa mga kababayan sa natin, majority ba ng ating population ay nandun pa rin sa boomer o hindi na no? Siguro hmm. karamihan na sa atin nandun sa Gen X or millennials. Millennials, oo. Oh. I think I think diba, we're known to be a, a young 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 country with a massive young workforce. So I think mas marami na siguro. Again, it's not I don't have the actual data, pero mm, I have a feeling mm. na mas malaki na o dumalaki na. Okay. Okay. So sa mga hindi maka makarelate. ano ang key message here, Carlo? Ano ang pinaka take ng resulta ng inyong survey o ng inyong pag-aaral? Well, una-una sa lahat, nagbabago talaga ang, ang mundo. No? So, kailangan sabayan natin to kung hindi natin gusto pag iwanan Lalong-lalo na kung isa ka negosyante or gusto mong pag-aralan or paano kumbaga, lumago ang, ang negosyo mo. Kailangan talaga pag-aralan mo na ang, ang social media. Lalong-lalo na katulad ng TikTok, Facebook, uh, Instagram. Uh, pangalawa, uh, yung mga para sa mga para sa mga nagbabasa naman or pa naman nagko ng content sa TikTok at IG, kailangan din tingnan natin kung yung mga sinasabi ba ng mga influencer or ng mga content creator uh, legit, 'di ba? So authentic. So kailangan rin ni-research natin 'yan at tinitingnan talaga ba natin kung talagang okay. And and lastly, para naman sa mga kabataan na nanonood. Pagpatuloy lang nila yung habit nung ano, nung, nung pag-research kasi napakalaking bagay. Uh, Kung baga para to make sure that they get their money's worth when they buy their products. And siguro yung pinaka-pinaka huli, napaka-legit na career path na talaga ng pagiging influencer at content creator. So kung meron man dyan gustong pag-aralan yun, napakadaming libreng resources online para paano ka magsimula. I-research nyo lang yon, And then... From there, napakadaming ways paano pagkakitaan at para para gumanda buhay mo sa sa social media hindi lang yung chismis lang at nanonood lang pinagkaano na talaga <laughs> <laughs> alam ko na alam ko na Carlo so be serious yes. seryosohin po ninyo. may career alam ko na sa ang social media ko Carlo oh. at partner Magla-live-selling ako ng mga gamot ng mga kapwa ko sinunod. <laughs> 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 yung. Maraming bibili niyan. Hindi, ibig sabihin, Carlo, at least nakapagsimula siya. Yan. Start oo. simple. O, pwede namang simple lang. Sabi nga niya, live-selling, 3,000 to 4,000 a day. A day, oo. Oh. O, ay, ba, malaki din yun, ha? Pag tinimes mo ng 30, Correct, oh. medyo malaki din yun. Extra income. And how many hours ang ang kailangan mo dyan, Carlo? Kahit one hour lang? You. Alam ko yung iba medyo matagal no, umaabot ng mga 4 to 5 hours pero uh, eh, okay kaya. Two, pero kung isipin mo kumpara mo sa minimum wage 'yun, 'di ba? Medyo Oo, malaki. malaki. Oo, malaki. Eh, hindi, It's ang gawin mo ha habang dinadayalysis ka, nagtitinda ka. O, o kaya Oo, o. Habang nagdadayalysis ako, sumasayaw sa ako ko sa TikTok. Medyo <laughs> Carlo, thank you very much Parang for the salamat. for the insights. Pakasabi kay Rosa, kay Mitch, thank you ha. Oh, maraming maraming salamat and good morning sa lahat na nakikinig sa atin this morning oh, yeah. oh, Gusto ko pa naman sana makita si Orosa dyan na nasa likod ni Carlo oh, Napakagandang babae <laughs> oh, Andyan ba sa likod mo Carlo oh. o nasa taas pa? Wala nasa taas pa Ay naku oh. Anyway thank you Carlo maraming salamat Happy Good morning weekend. sa iyo Happy weekend morning. Si Carlo Ople po yan ang founder at chief executive officer ng unbox uh -huh. Gising na, Pilipinas! Sa mga nagbabatang palita at impormasyon. Subscribe na sa Teleradio Servisyo YouTube channel.